Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So ang ating vlog for today is gagawa tayo ng homemade na mayonnaise. Gagawa dito sa isang itlog lang guys. So if you wanna know kung paano natin gagawin yung homemade na mayonnaise, just keep on watching. So ayan, pag-iwala natin pula sa puti ng itlog. And then ilagay na natin yung ating oil. And atin na siyang whisk. Ngayon ilagay natin yung ating asin. And then, maglagdag tayo ng mantika. And ngayon, isibibisk na natin siya hanggang siya ay maging color white or maging fluffy na. And then, nagkamali ako dito. Dapat pala isinama ko na yung pula ng itlog dun sa pagwiwis natin para hindi na tayo mahirapan pa na makombine silang dalawa. So dapat pagsamahin nyo na sila pag iwiwis. Yun kasi yung una kong ginawa. And then lagay tayo ng suka. Suka uli. And ito is depende na lang sa panlasa ninyo. Kung gaano nyo kaasim or ka alat. Tapos iwiwis na natin uli siya hanggang sa. So ito na nga guys, inilipat ko siya sa isang stainless na planggana or sa stainless na bowl para mas madali siyang haluin. Dito kasi ako unang gumawa nung first attempt ko na gumawa ng mayonnaise and mas nadadali ako dito. So ayan guys, yan, medyo nangangalay na ako kaya ganyan na lang yung aking pagbabati dun sa itlog. And then kapag nakikita ninyo na hindi pa siya lumalapot, add lang ng pautay-utay tayo ng oil para hindi masobrahan. So ayan, i-whisk na uli natin siya hanggang sa makombine siya dun sa ating mixture. Hinabilis eh, abidyon mo pa ako. Dali, tagal. Kailangan talaga yung ating kainin. Minut! Bakit? Tagal naman ang taga-video ko. Gusto ni Kiki ng Wait lang, ma. Bilis! Ang tagal. So, ayan guys, nakikita niya na unti-unti na lumalapot ang ating mayonnaise. So, ayan. Ayan. Kita niya naman is color white na siya. And kulang pa siya sa oil. Kaya dadagdagan pa uli natin. Yung oil kasi yung nagiging parang pampalapot ng ating mayonnaise. Okay. So ayan na nga guys, nagbabati ulit tayo and nakakangalay lang siya mag-whisk pero worth it naman siya kapag natikman nyo na yung sarili nyong paguran. So ayan guys, maraming salamat nga pala dun sa ating mga viewers and patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Unti-unti nang lumalaki yung ating family. So ito guys is optional lang. Ito paminta. Lalagyan lang natin ng kaunting paminta yung ating mayonnaise para merong kaunting halang na galing dun sa paminta. A little bit spicy. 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 And ayan, i-whisk na uli natin yung ating mayonnaise.
At dahil hindi pa ganun kalapot dagdag tayong oil, ito ngayon ko lang din nalaman, mag-a-add tayo ng sugar para may kaunting tamis yung ating mayonnaise and mas lasa siyang mayonnaise. So ayan guys, hindi pa tayo tapos sa ating pagbabate and tinitikman ko siya time to time para alam ko kung ano yung kulang. Lahat sumisibay! Ngayon, dahil gusto ko na yung consistency niya, ilalagay ko na siya ngayon sa grapon and then pare-rest natin siya ng ilang oras and titigas na siya ng or lalapot na siya nakagaya ng sa mayonnaise sa tindahan. So ayun na nga guys sa ating vlog for today. At ganito kadami yung nagawa nating mayonnaise from egg na isang itlog lang. And ayan guys, pwede nyo siyang i-store sa bote tapos lagyan nyo sa ref para mas tumagal. So ayan yung ating homemade na mayonnaise. So ayan, meron na naman tayong experiment na natutunan. And guys, ang maganda lang sa homemade na mayonnaise is pwede mo siyang timplahin sa kung anong gusto mong lasa. Pwedeng, kung gusto mo medyo matamis, pwede mong dagdagan yung sugar, and kung gusto mo naman ay maalat, maalat lang. Gusto mo yung maasim na maasim, pwede din. Kung gusto mo yung konti lang asim, pwede din. So ayan, pwede mong i-personalize yung lasa ng iyong mayonnaise. Is kung meron ka namang hand mixer or blender, pwede mong yun na lang yung gamitin mo para hindi ka na rin mahirapan. Mas mabilis na gumawa doon ng mayonnaise. So, yung pinakita lang natin is yung pinakamadali, yung paggamit ng whisk. Or, pwede din siguro yung tinidor, pero hindi ko pa natatry kasi parang mas matagal, mas mahirap pa ata yun. Pero kung may whisk ka, yun, mas madali yun. So, ito, medyo malabnaw pa siya, pero pag siguro mga 1 hour or 2 hours, basta i-set mo, ibaba mo lang siya sa isang lagay, sa isang malamig na pwesto or sa room temperature na ano is mag-ano siya, yung parang lalapot pa siya. So ayan, bagong gawa lang. Ewan ko, yun yung napansin ko kasi padalawang beses ko pa lang to ginawa, and yung una kong ginawa is ganun. Kahapon ko siya ginawa, kaninang umaga is medyo tumigas siya, or yung medyo naging texture talaga siya ng mayonnaise. Ewan ko dun sa iba. So, kung may nakakapanood man ito na gumagawa talaga ng mayonnaise, paki-comment na lang po dun sa baba para malaman ko din yung tamang paggawa ng mayonnaise. Masarap din siya sa mga salad. So, kagaya na ipinost ko kanina sa FB story ko na yun nga, gumawa ko ng salad na pipino salad na ito yung pinang dressing ko, and masarap siya. Pwede din siyang ipangpalaman sa tinapay syempre. So kung mahilig din kayo mag-experiment and magluto-luto, is pwede nyo din i-try yung ating ginawang mayonnaise, and comment nyo na din sa baba or tag nyo ko kung makagawa din kayo ng experiment or yung homemade natin na mayonnaise. Kung dito sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify ka na rin once na mag-upload ako. See you on my next vlog.